Kamatayan ang inabot ng isang construction worker na naghamon ng away sa isang construction site sa Ilocos Norte. Sa investigasyon, pinagsasaksak ang biktima habang nagiinuman. Para sa iba pang mga detalye, tutukan sa balita ni RH36, Dennis Alipio. Kamatayan ang inabot ng isang construction worker na nanghamon ng away sa isang project site sa bayan ng San Nicolas sa Ilocos Norte. Ito'y matapos pagsaksakin ng kanyang katrabaho na napikon sa panggugulo habang sila ay nag-iinuman. Ang biktima ay nakilala sa pangalang Kenneth Otoga na tubong Tagbiliran, Bohol. Pinangalanan naman ng pulisya ang suspect na si Jefferson Borja na residente ng Barangay La Paz, Salawag City. Sa investigasyon, nag-iinuman ang mga katrabaho matapos ang kanilang trabaho kagabi. At nang malasing ang biktima, nagpunta ito sa grupo ng suspect kung saan kinalampag ang kanilang lamesa at nang hamon pa ng away. Dahil dito, napikon ang suspect at dito pinagsaksak ang biktima kung saan nagtamo ng malaking sugat sa tagiliran na sinhin ng kanyang agarang pagkamatay. Agad namang tumakas ang suspect matapos ang krimen pero nahuli din kalaunan sa pursuit operation ng pulisya. Sa ngayon, inaalam pa ng pulisya ang kaukulang kasong isasampa laban sa suspect. Mula sa Ilocos Norte, RH36 Dennis Alipio, nag-uulat para sa DZRH, ang kauna-unahan sa Pilipinas. Thanks for watching. The video is part of DZRH Play Now. DZRH Play Now is the digital platform of DZRH Digital Properties, DZRH News Television Facebook, DZRH Manila, DZRH News Television YouTube, and www.dzrhnews.com. Watch all DZRH Radio and DZRH News Television programs and segments. Magkaroon ng access sa lahat ng DZRH digital exclusives, news, programs, and special reports. Maging maalam sa mga nangyayari. Like and follow all these digital channels. Like and follow all DZRH digital channels and platforms and be updated all the time. This is the DZRH Play Now. Follow us and we will follow you. Serbisyong tapat sa iyo, DZRH, supok na sa balita.